Hi guys! Welcome to my another video. So ngayon, nandito po tayo sa kitchen at magluluto ulit tayo ng masarap. So ngayon, i-ready ko na po yung ingredients and see you guys! So guys, ito na po yung ingredients. So ang lulutuin po natin ngayon is corned beef brown rice. So ito na po yung ingredients na brown rice na niluto ko na. Corned beef, maraming garlic, eggs, 2 itlog, at saka onion, carrots, green peas. Tapos yung seasoning ko lang is the salt and pepper and olive. So let's start cooking! So maglagay na po tayo ng olive sa pan. Tapos igisahin lang natin yung garlic and onion. So ang inuuna ko po ay ang onion para hindi masunog masyado yung garlic. So tapos muna ang onion. Tapos after is maraming garlic. Maraming bawang. Yan po. Antayin lang natin mag golden brown yung bawang. So guys, nag-brown na yung garlic. So ilagay na natin yung corned beef. Lutuin lang po natin siya. Hanggang maging dry siya. Hintayin lang po natin siyang maluto. So, okay na po siya. Pwede na po natin ilagay yung brown rice. Marami ang niluto ko kasi stock namin sa ref. Ayan po siya. Haluin lang po. So guys, ayan na po siya pag nahalo na lahat. So, ang isunod ko po ay yung carrots. Kasi matigas yung carrots. Ayan siya. Halo-halo lang natin. Okay? So, ito na po siya guys. So, okay na po yung carrots. So, pwede na natin isunod ang green peas. Pusin ko yung green peas ko. Hinalo lang siya. Masarap to siya. Masarap to pag may prito kang tilapia o kahit anong isda. So after this, timplahan na natin ng pepper, paminta, at saka asin. Rock salt po ang gamit ko. Tapos haluin lang po siya.
So guys, ito na po siya ngayon. I think pwede na luto na siya. So, sunod ko na po yung itlog. So, what I did is, ito ko ilagay sa gilid yung itlog. Ito nito siya dito sa gilid. Tapos ihalo. Ito siya. Ganun lang po siya. Tapos, after that, lalo na siya sa rice. Tapos ganyan. Halo-halo lang. So, malapit na po siyang maluto. Yung itlog naluto na po siya. Oh, tingnan niyo. Ayan siya. Haluin lang siya. Okay na yan siya. So, guys. So guys, luto na po siya. So, ilipat na po natin siya sa lagayan. Ito na po siya, finished product. Garlic brown rice. Yan siya, corned beef garlic brown rice. Kain guys! Bon appetit! Thank you for watching my video. Hi guys! Thank you for watching my videos and my cooking show and my mukbang with my husband. I'm gonna shout out sa mga supportive kong mga friends, especially number 1 kay Jim Fit, kasi siya yung nag-i-edit ng mga videos ko minsan, tapos siya yung kinukulit ko, at siya po ay may channel na Jim Fit. Thank you darling Jimberlin. Thank you for helping me. And then, sa mga supportive kong friend like Alvin and Lisel Manikis, NC Novi, the French in Paris, and then kay Marty at McCoy na number 1 supportive sa akin. Napaka-supportive nila ever since talaga, yung dalawang to, na ngayon ay busy na. So ngayon, thank you sa inyong dalawa. Sa mga bago kong friends na na-meet dito sa YouTube, thank you so much, like Amazing Lou Rochin, thank you madam sa sa support. Kay House Daddy na naging kaibigan ko, kay Inday Judun, thank you so much. Sino pa ba yung mga ko? Nakalimutan ko guys, pero salamat talaga sa support niyo sa family ko, sa friends, especially sa mga BFF ko na si Bimbim at saka si Rosalyn. Thank you. Sa mga sa family ko, salamat sa support. My mama, this is for you, mother. So thank you so much for you guys, and especially to my husband, kasi siya talaga yung napaka-supportive, kasi siya yung nag-alalay sa akin na ganito ganyan. Tapos siya yung bumili ng gamit para maka-start ako ng mag-vlog. Tapos, meron din siyang YouTube channel, MHOR with Adam Cole. Yan yung sa asawa ko. So, ngayon guys, salamat po sa lahat na nag-subscribe sa akin, nag-likes, nag-share ng videos. Thank you so much. Sana may natutunan kayo sa mga luto ko. Hindi man ako marunong mag-edit, pero I'll try my best na mag-start na paano siya gawin. Kasi kahit ako nahihirapan din ako. Kasi first time ko siyang gawin. So,
Thank you guys for the support. And see you in another video. Thank you. And stay safe and God bless everyone. Mama. Bye.